Lalay. Dayan. Sagodayin nga rin ti surat. Ti pakasaritaan niya Kristi nga Napoluan. Ag sinublanan dan tupay nga ta. Idi kalman laeng. Nako. Sandali. Sabalit na bisita yun. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamadamang agsarsarita datatang kininanang mangmangig ko dagiti pagsarsaritaan. Kuna ni nanang, alawan! Nagsina kayo na nagsina kayo. Ngimti isyo dito ha? Delpin? Naaramid mo tinagbabae, naaramid mo tinanglipot kanyak, ket di kadto pulos mapakawan. Pakawanan na. Ora nagsina kami matan, Marcet. Isa nga pakawanan na ko. Inaramid mo. Nasaktanak idi maamuak. Ora na nagsina kayon. Ngem dito'y pusok. Agdardara. Madirdirdir ka pati sakit. Tinak ka di mapakawan. Saan ka mapakawan? Ngem awan kami, nagsina kami. Idi kanita kinisola isok. So ngagtalaw ka. Laglagi pem, Delpin. Da ito nga balay, kat inregalo kanyak, ti ikit ko nga dadya Hawaii. Awan ti gastos mo ti dati nga balay. Iso nga pumanaw ka. Pumanaw ka, kanagsinatan. Manong nemi, iriday di agundaway, si mawata kun nga masadig kadakwada. Tadang, nanang, saan kayo kumagsina? Kasano agpay nagsina kayo? Ubing agpay. Manalang pala ang titawin ko. 14 pa ilaeng. Agbasbasa pala ti high school. Tatang, nanang, urnosin nyo kumati amin. Saan kayo nagsina? Ipagpaga po ako, may kamandula. Paleksim mo tabarok, balasan ko. Ipagpaga po yung kumakaniya. Kristi, nanang, sumbrek kay tisilit mo. Saan ka makibiyang? Dakam kinitatang mo tagsasalita. Awan ti pakibiyangam dito'y. Ken awan ti maaramid mo. No anyat mapasamak, isot mapasamak. Nanang, pakawanan nyo ni tatang. Orita ko na namat ngayon sinanan. Sa idi pa ilang deta nakabaybayagin. Ngimi talaga na amuan nyo. Italaga na amuak, so italaga agdara ti pusok. Ninipliputan nak. Hanmal ka. Ayop ka. Saan kuntun nga ulitin, ken awan kami ni Reggie nga babae. Pakawanan na kun. Lagi-lagi pa mo kumati pa nagpakpakaasi ti anak ta. Ubing unay. Nga mapukawan ti ama. Yan ako nga mapukawan ti ama. Siyempre, mabalintumad ka sarsarong karamisura. Wano isot mo sumarsarong ka. Taan niya kahit mong sawan. Nung pumanaw ka, nagsira ta, hamo suportanin sona. Putot mo ulat ta. Iso ka suportaram. Hangko kapukbukudan mo niyaman ti kasapulan na. Iti pa nagbasa na. Iso nga rin nga suportahan ng madlagahin ni tatang. Tatang kulat ta, anak na tulat ta. Api nga rin nagsina kayo. Basta! Kanjak mo kanukan ka. Jak kunakan ka. Ngin ka di kwartam. At kumalkan. Kristi! Pumana ka tayo. At subli ka di kwartam. Awang harot tinaramidak manong kabuta. Talaga nga naturay ni nanang. Naiturturog ko manong name iti panagururay ko noan niya ti resulta ti pagsalitaan. Nakaringak laingen manong name bigatan. Napabaring ko hasak manong name. Napanak nagdigos kadagos sak. Nagsukatan ta ang mapanak agbasa. Manganggaan. Nangaluto akon. Nanganak itayan. Oh, dahil ti balo mo magbasa. Nanang ni tatang. Awanin. Apay nagsina kayo? Awan ti makalapid nun niya matikait ko. Saan nga sensya ng tinarapid na. Ngim nanang, idi kayo ni tayo solayso. Lamanghan kang nagbabasan. Basta nang tagbasa. Noon niya matakasapulam, itid ko. Kaslasaan kong naimasan tinangan manong name. Ini bang magnakon nga mapanumara aguray ti paggaluganak nga mapanagbasa indahil ko tinamber ni tatang. Nagring. Hello, anak. Tatang, apim palubos yo.
Naturay ni nanang mo. Kinisutag turay iti dayta nga balay. Ayan yung arod itan. Nagsapsapo lang ti pagkasaraak. Kasano nga arod din tatang. Na umay ka sa rungkaran. Umay ka sa eskwela yo. Kaya yung sawan, saan yung ituloy nga, alukoyin direct na ni nanang. Saman. Parbaring maluko kayo. Anak, agsingsingpet ka. 14 kan. Aring nabalasang kan. Kabuti nakabalbalasang tilangam. Ipas nagpatagbasa. Saan ka pa ilang makiboy-boyfriend? Ha? O, pinghamin nga inaramid yun, kasi yun tatang. Ano gutak met mistake ko? Sud ka po nangarod ng insinak idin, da amok nga saan nga na siya. No kaano pa yung awan kamin. No kaano pa yung sarding ko din nagbabae. Isumati pa nakaduktal na. Alanak, barbaring no, mabukal tumatlang ti pamilya tayo. Agsinublan ng kay tupeng atake ni nanang, idaw-dawat mo na ita kinabot Diyos. Ikasano ng mga halakiti sa baling nakadinayo, sangkong itong aramidan dita. Uno saan kat ni nanang mat ti mga ramid? Anak, maramid ka talaga ni tanang mo? O mga, nyatamuyo, baka kayat na kayo mat ng balsen. Ala kita, sabi ko mata saan anak. Sige nga rodan. Kada dobrak. Adamatin magluganak na tatang. Sige, gananot kayo. Nanarunak yung kanak ko. Gananot ka. Iti eskwela manunemi i-break time mi. Inasganak ni Louie. Hey, Christy. Ay, sige gayam Louie. Manipot pala tayo, bigat kat nadlaw ko nga, nalitay ka. At ang problema wala. Family problem. Habi kami. Nagsinan datatang kinanang ko. Ana? Tapay. Nagbabahay idi ni tatang. Ngamisina na kanon. Ngamiso pala para kaduktal ni nanang ko. Pinapanaw na natin. Nagsinan dan. Sus, di nga rod, makunan nga broken family, ti pamilyayo, wala. Nagsinada nga rod din, datatangin nanang ko. Laki ti daw-dawat mo, sabi ko mata, agsinublia ng danto matlang, agsinublia ng danto pengata. Kaya, tadi mo kaya't ko ah. So nga daw-dawat mo nga rod. Ti makadakas kalpasan ti makabulan manong nemi. Idi agawid ni nanang manipod iti pagtrabahuan na nga sales lady ti tiyandaan manong. At akaduha na nga lalaki. Nang, sino iso na? Iso mo ta tinalak. Inalayo nga. Iso na Uncle Moberto. Kaya yung asawan. Nangalak kayo ti kasukat ni tatang. Kawan. Nanang, kasano nga rin makapagsinubyanan kayo kini tatang. Katni, noon niya tinarabid na, aramidam mat. Awarin ti reklamom. Basta, numaramid na, maramid ko. Di adada nga rutin nga magulo ti pamilya tayo. Hey. Anak sawit kayat dato'y anak mo, ha? Sweetheart, haan nga isot mapaturay. Ubing pay. Siyak di mapaturay kapata siyak ti ina. Siyak ti ari ti na ito'y kumalay. Awang pagdanagan, Berto. Ay, nakaluto kan. Nagmadama pa lang amin ti panag-assignment ko, nanang. Isarating mo pa lang tag-assignment. Tingkagluto ah. At mabali mo na ito nita. Kaya ito'y. Inayon mo. Anok na ito'y. Ipritom. Ha? Ken, magkita ka mabalimutan ang lutong si datayo. Kahit anong ngorto brayo? Kahit nang sakit nga mamuan no anyo itong brata, sweetheart. Saan min nga mauray pitirabi? Isongin kami nito silad mi. O may kan ba ito?
Inutungi pagsiladan nyo. Kahit siya ko dito silad ko. Silad nyo kininatatang deta. Kahit kapot awarin ti amam, di iniberto ti kasilad ko. Nakasimsimple. Happy mo nakasto, kagluton. Nagsang-sangit ak manong naimi kabayatan nga glot-luto at maparparsyakan pa'y manong naimi. Unod, matagtadak pa'y ti luwa, ti panagprito. Imbes ko mga maparsyakan ak ti mantekan, imdaji prit-prituwak manong naimi ti maluluwa. Agad din nagbanagan kastoy manong naimi nga biyak. Jag pulos nam naman manong naimi ang mapasamak ni kastoy. Nakaragrag sa hakak ini tasisyak. No mga pagsapulak kumamat ti kabsat. Agad sigurado ko na may payandak. Tinarad niya masakbayan di kita naganak kanyak tagmay may saak. Ngayon kastoy mo tinapasamak. Hasino taging basol. Basol ni tatang kapag nagbabae. Ngayon inasardeng na apay matan nga nagsina daan kat inaramid matan ni nanang tinangalat sa bali nga lalaki. Makapagsinublan ang danto pa nga rod no kastoy matan tinapasama. Manong nemi idi may naksinarungkaran ni tatang dito ya eskwela. Kwartong anak, kwartam. Ikika nakamatlang ni nanang mo. Saan nga pata mo nang ikanak tatang? Tadakas nga damag tatang. Dakas nga damag. Ano na dyan? Makalawas itan. Nga dan sa baling kakadandan na ni nanang. Nga sa baling nga lalaki. Anya? Numaramid mo, maramid kumit ko na. Numaramid tatang ko. Dating tatang mo, maramid kumit ko na. Kasano pa nga rin makapagsinublanan kayo kininanang. Kasi dyan matin tinanamid na tatang. Binalas na kamatin. Kasi katang, natakadanda naman sa baling babae. Awan anak, sisya kita pagkasara. Basol yung amin. Halawan, anugot at kabasol ko. Ngayon, insinak matin na, nabayagan ng insinak. Pambarlaing ni nanang mo. Baka matno dati nan nga nubyo, dahil nga lalaki. Isumati mo. So, hindi na mo nang nagbabayi ka, dahil tamatin tinambaran ng pinapanong na kantap, no? Makabagdanadan ka dahil nga Uncle Berto. Uray, no? At trabaho na. Hawan nga, Rod. At sa Jabalay. Nauna ta, naglayang agbaon. Mamamakak pa'y. Ang mga nuser kanak iti kwarto. Nang rona, kanayon ba't nga ron nga nabartek? Agad nanad ka na ko, Agad nanad ka. I-double, i-triple mo lock. I-triple lock mo ti kwarto mo, ha? Kung tatang, sisiripan na kanog tikos ka. Agad nanad ka, unig ti banyo. Hamo lipatan nga i-lock. Kano mabalin nanad? Nuadda ka ti banyo. Mangisa ka nakalata ti mabalin mong marmar kang kuwana. Just in case, ha? Urit unig ti kwarto. Just in case nga makastrek lata. Masapul nga da. Igam mong imo ko unubunang, ha? Kasta ka ditang. Uwin. Aday marmar mo nga dakos. Ha? Diyos ko. Adot maramramas nga. Ramramasin ti siyuman da. So nga agad anad ka. Agad anad ka na ko. Inaramid ko nga rod ti amin na panagan-anad, tinungpal ko ni tatang manong. Ora na sumbrekag, idibanyo manong nemi. Itutukot ko na dyan. Aday, inted kanyak ni Lowing nga, double blade nga, kwa. Taimbagang amin kinilowing manong nemi, nga kasjet in-advise ni tatang. Aday, itid ko king kaangim, kwa. Amo itugtugot, dito eskwela. Ang mga numatiliw ka. Delikado ay dyan, deadly weapon, double blade. Di, panamnod da ka di balayo, di silad mo, numapang ka di banyo, o rin numapang ka di kusina, tugot mo latang, o rin bunganam. Tapos saan nga madlaw. Just in case nga, dadakas pa, aramidan na keng ka, di aksyoman keng ka, siyempre,
adadagos ng gamatang nga imarmar. Nalawag, kunahan ako, kitubong ko na kumot. Irimay sang aldaw, Sabado, awan ni Nanang Manunemi ni Uncle Berto ti adda. Lumanang kitak ti oras ti cellphone ko. Bari numasapan ni Nanang agawid, manipod sa tiyendaan ko, no? Doang kit, ayaban na kita yan. Christy! Christy! Apay, Uncle? Makatiman. Apay, Uncle? Umasadag ka, ah. Dito lang tanang, Uncle, may bagamot ti kahit mo. Apay mo puting ka kanya. Hanap mo pa ng barta ka. Apay, Uncle? Numabarte ka, delikado ka. Kasanong karot maitad ko na ito kwartang gatang ti arak ken sigarilyo na di ka umasideg. Imasideg kak mano. Ano na tagig ka, ma'am? Ano na ito? Ay, project mi dito, Uncle. Nabungon iti. Bag. Basit nga bag. Ano na ito? Project mi, Uncle. Muti man, Uncle, mati, project mi. Muti nga rin, Uncle, natay, gatang ko't arak ka sigarilyo. Tedya ayan ti, double blade ko manong name ti. At na ito, basit nga bag. Kitakman ko na, pambara akong pato. Ito na pa ko ni ti store manong name, Nana, gumatangak man. Ay, nagkatakang Christy. Nakalaplapsat ka balasan ko. Maguri ka. Sabi nga nakashort ka. Dati Nana. Loko ka. Adag human ka pagkatapos nakashort ka kasta. Hanggang balakid ni nanang mo, hanggang kagsushort. Dududwa ka dati ag human ka. Nalipatak, Nana. Advice ko lang balasan ko, ha. Delikadot kasta. Namuna kita hanggat paano di ag human ka. Tsaka man mo, ninanang ko tagtrabaho. So nagat mangan maturog, sapel uminom. Nagatang mga arak kan sigarilyo. Ay, hanggang mabalimbalasan ko. Hanggang mabalin. Adalintag na saan mabaling nga gumatang sigarilyo kan arak di kiti minor de edad. 14 mo pa lang. Susta ka di, one gaya, mga peso. Alay bagam ka na diya, siyumag king katasot umay gumatang. Inong tandak mano. Kaya di ba kang gumangasak ti uminom? Ang matsikit uminom. Yore ka no, Uncle, madi, cancel ka no ti lisensyada no, aglako da iti sigarilyo kada arak no minor di adad gumatang. Yung masaamad kasi ka ti mga uminom, kilag sigarilyo. Ore, Uncle, naglo ko na di nga pakirin. Sige mo tayo. Ano nga minta tayo adad tabag mo? Matuan, ano yung saan, Uncle? Ano reta? Uncle, ano reta? Tapi yung basta adda papadam kit adda dayta. Madlaw ko kit. Ore mapagkatiban nyo, adda dayta. Ore na mapagkat kusina, adda dayta. Apa dayta kami dayta? Sige, Uncle. Ituloy ko yung assignment. Assignment Sabado. Ano kami dayta? Imadayuak man. In ruwar ko. Dati man na ni Uncle. Ano dayta? Manong name nakita na. Hoy, nagpintasan. Ala, loko. May parit king ka data. Loko ka. May parit king ka gumatang ti sigarilyo kan na arat. Kalpasan na. Igi makati kasta. Proteksyon ko lang dati, Uncle. Proteksyon nga niya. Adag dito balay, hanggang ba't ngiruruar. No, adag dito balay, iso lang. Loko kaya. Ano ito pa nang ipagrupukan niya? At tatakas ka na may dakang ka? Just in case, Uncle. Nangaroon na mabartek kang saklat kit-kitaam. Nakasla kaya't nakakilawan. Kaya napinas ka magkamin. 14 years old, nakabalbalasan ka. Abay kang kanayon ataking kareta. Kanori ataking kareta. Abay, alapadasan man, itarup kanyak, tilewang ka. So, ano, Uncle? Loko, awang pa tinakapaayak. Aming nga tarigagay ko, agbaligiak. Bagam datang kila, no adada ka sa mapasamak kang anyak, talagang
Sus. No, apikit niya mga adda ka. Abay. No, apikit kami na adda ka. Aw, magkarot obram, papakpakan ka lang. Bartek ka pa, sigarilyo ka. Daw-dawatan niya nang. Lukot to, la, patasem, la. Nga na, marmaranak. Gakit gumatang tikarak mo. Lukot to yung ubingin. May isam lang ha. Makaturok kanto lang. Diyos ko, talaga nga tatagas kapanggap na kanya, kinukunak tinakim ko. Na parang iti silad ko manon nemi sa anak ko nga nag-short, nagpalda. Nagpantalo na pakid din, tapno awang puros pa kagitaan na kanya. Talagang, manyakis na dyan. Ito na minsan nga aldaw manon nemi nga naladawak nga nagkapoy iti eskwela at dan ni nanan. Napangkustinulungan ni Suna nga nagluto manong nemi at damat ni Uncle Berto iti likod at akaduha ng agin inom. Nanang? Sige, at akagayaman. Nagasamin ka, tsak na tatagluto. Ako nasamin ko, so tulungan ka nagluto. Nanang, apay kastulat mapaspasama ka, mga bulan it. Di mo, apay nga akong trabaho na, apay nga inanayok at akong trabaho na. Agsapsapol sa trabaho na. Agsapsapol ko na ayok at di mo trumrumor, di tulatan nagbalit yan, nanok ka. Di mo nagsapol trabaho na. Nang, nanang apay nga saan yung may sarang tirupayo kanya. Nauntun ka. Aday mo nak dito, sakla tatagluto. Nanang, ala, apay bibtak na bibigyo. Nanano kayo? Naidong parko. Ala ni nanang. Yala. Dati kami tikayat yun ka. Saan nyo pinakawan ni tatang, pinagtalaw yo? Siguro nanang. Datin nga nubyo yun, dati nga natakang Calberto. Talay bagbagam. So, dakay matgayam tayo nag-aramid. Oy, saan ko inaramid dato, saan ko naamuan nga, nagbabait amam. Manipod idi, hang nakaipahinga din ang ni tatang. Nakarkarot inaramid na, liniputan na. Kat dato yung ita, kabilin na kayo. Nakay pati bang pakpakan kang kuha na. Nakay pati pagkapon, inuman na kata sigarilyo na. Sus, amo yung kadingan dabdaka sa panggip na kanyak. Iso mismo ng ibaga. Iso nga dara ito ni. Imbalagad ng tatang, nga mangisaganak latay pang marmar ko kang kuha na. Insagot na ito ni Loy ng klasimento ko. Kahit yung makita na nang, dito yung, hala, ano ito ito? Double play. Once nga dadaka sa panggap, datag, asawa yun. Talagang buray raya. Nanang sagi ka dagang buteng? Nga ori at darmas ko, baka agbalegi. Nanang, agputi kayo, sakbay nga maladaw ti amin. Ngim kas di manong name nga at nagtalin na edlata di Uncle Berto iti sidong. Ito may nagsarong karen ni tatang dito yung eskwela mi. Naluabulan nin manong name sipon nagsinada kininanan. Kumusta anak? Ang delikado. Talagang inamin na mismo na Uncle Berto nga mangkit-kita rin tiyan sana nga mangramas kanya. Pagkunam, baga na. Gabutan namuan na nga idudulin ko nga double blade. Makit-kita na ngamin nga sa dinuman ti papanak makita na nga basit nga baggamak ori mapanak agdigos. So nga agpilit nga alain na mamularan ko impakitak lang. Uy, ori adreta. Hapay, maalam nga dagos deta, no may kontuser kan ti maunag silad mo kunana. Kunana ita. Imbagam ka di ginanang mo? Imbaga, kabkabilin na pa ni nanang. Hindi, agbababahoy ita ni inam. Diya ka mo ha? Nagbabawi.
posible nga saan nagbabawi. Tatang nukas pagarigan tagsina dagi ni Tata Berto, Nanggal Berto, kaya tiyok adi pa isuna, nukas pagarigan. Nagaramid kayo met kang padpada. Tatang ipagpagapuyo ko makaniyak. Masungbatan ko matiwen, tisal saludsud nga agsinublyada ng tupay nga ta. Noon niya man tinin kari, anak. Iso ti mo pasama. Iti may sa malang nga panaggapok iti eskwela manong naimi natatngak ni nanang nagsangsangit. Nanang nga pa eh. Api nanang. Api nga. Ala. Nagkarumat na data na napasama kitiro pa yo. Kinagabal ko ni Berto. Yung kapot na lalaki, siyempre, naatiwa. Ayan ang rukitan. Yung kapitan ko. Nangayab na kapitan iti pulis. Tinilod iti pulis na makita dat langak. Hindi pa nang dangran na kanya. Kaya ito nga sawan, anda iti pagbaludan na Bartek. Kaya kumamit ng gabot na Bartek. Ang samit lata. Kat ito no, baka parwaran na dumat lang day. Guardyaan ka no, di kiti tanod, balay tayo. Tano umay, paritanda. Kaya ito ang sawin, saan nyo nakayat? Kasano pa yung kayat ko, anak ko, kat papatay, nakmet. Nagbabawi ak nuwapi nga naramit ko, tikastoy. Nuwapi nga binalas ko ni tatang mo. Nanang, nagbababawi kayo, di ba? Nga nang papanaw kinina tatang. Mamuyo, kunan ni tatang. Ngano, mapakawan nyo iso na. Mapakawan na kayo, met. Ag pinakawan kayo. Kapag pata kayo, ba't nga nangaramid? So nga, nanang, ag sinumplanan kayong kinitatang. Saanin nga nagpakpakita pa ni Uncle Berto manong namikit intuloy ni nanang tinagtrabaho sa ditsendaan. Ikan nakmaten ni nanang manong namit ti kwartak nga kasapulat ti eskwela, tawam maten tumodawat kang kuha na ti gatang na ti arak kan sigarilyo. Iti may isang arabi, manong nami liplipas mi nga nangan kininata nanang. Iti malpanak kuman iti silad ko, iti agtagtugtug. Napang ko yung lukat tiri daw. Tatang? Anak, ninanang mo. At iti silad na. Iba ka mga daak. Tao may ko pasyarin ni Suna. Pasyarin? Balbaliwak nga arman na. Ano kunan? Ano anyot kunan? Sige nga, tatang tuwo kayo. Nanang! Abay, adasang ilim. Sino? Rumor kayo Hindi mabit lang ron. Anong name durong war, ilukat ni nanang tiri daw ti silad. Nakamadot na rasay. Agor ka, sinod sa ilikit ni. Maturog ka kuman. Okay lang nanang. Okay lang, ori ka sa tarwatem. Winayak tiri daw manong. Di ba garabim? Mildred. Delphin. Imasidig ni nanang. Biniglang inarakop ni tatang Isuna. Ala, sabi ko matasang gula-guli nanang. Delphin, sana kamay karikan kan. Delphin, naramid kumet. Katawang matanda dyan, Alberto. Pakawanan at tapakawanan kamet. Agpin nakawanta. Tapno masungbat ang tiwen sa lutsud ti anak ta nga agsinubya ng dantupay nga ta. Iba't patag na ka di. Di ba'y nagbalbalit pa nang ipatag cooking ka, Mildred? Iba't patag ka, Delphin. Umikapin ang siyartap, no? Balbaliwang kang arman. Humiyang kan dito, oy. Humikan, iti salanta. Ay, boy-boyan na tagayab ka, anak ta. Okay lang na ang tahan. Nagsakan na ka. Thank you, Lord.
nakapagpinakawan mit lain di parents ko. Sige nang sumrat kay nga din silad ko. Silad yo ko barbaring no anda maaramid yung ading ko. Umay kang arudan. Hamay kang delpin. Alawen anak. Anak. Maturog kan baka no adamang mo arang eng kadaasog. Okay lang dang. So latak to ratan di ka apas nila payag ko. Fast forward, manong nemi nagsinublianan, di kitinagan kaniyak, kat naragsak kam itan. Kanam kadlaeng no amirisik di kiti pasamak manong. Ti tao nga talaga kit agbidot. Ore man kasano, iti kinakaro da ita nga bidot kat maator. No kayat da nga aturen. Nagbabayi ni tatang, nga insina na, idi maamuan ni nanang, kinagura na, siguro pampar na taadamot siguro aramid na, isong insangpet na nita Uncle Berto. Yung baglakid din manong, tasaan nga nakapili, tinasiyat nga tao. Teko nadan manong, no ni Apo Diyos plano, kahit talaga mapasama. Plano nit lang na Apo Diyos nga makapagsinublianan, dagit na kanak kaniyak, kahit kastawa ni tinagsak ko, kalpasan ti 3 nga bulan, idi ibaga ni nanang aginaw, at akanon ading ko. Lalaki manong name iti ading ko. Iti agdama manong name agbasbasa iti college ket ni nanang awawiran na ni ading ko manong tao maubing pay irin to tatang ket intuloy na tinagtrabaho na pasnek. Agor ornong da para ti masakbayak ken masakbayan ni junior nga ading ko. Daytoy nga rod ti pagkasarita manong ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal suro-suro pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. Kaya nagyaman ako na iti anos mo nga nang ibasa, kinlaing mo nga nang ibasa. Tuwing nga rin agyaman nga pagaya mo, Christy. Thank you, Christy.